Illegal na drug racing sa Urdaneta Bypass Road patuloy na minamanmanan po ng pulisya. Illegal drug racing sa Urdaneta Bypass Road patuloy na minamanmanan ng pulisya. Para sa detalye, nagbabalik Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Patuloy pa rin ang pagmonitor ng Urdaneta City Police Station sa umiiral pa ring drug racing sa bypass road ng Urdaneta City, Pangasinan. Ayon kay PCPT Vladimir Lalas, duty officer ng Urdaneta City Police Station, ang mga inirereklamong kasapi sa karera ay kadalasang mga residente lang din sa mga barangay ng Santa Lucia, Anonas at Tangkayasan. Meron po tayo mga mangilan-ngilan na mga reported na drug racing. Yung mga natatanggap natin na report, ma'am, is nanggagaling po yan sa mga concerned citizen natin. May mga natatanong tayo na pag-aalaman natin na kalapit barangay din lang. Aniya, madalas pang katuwaan na minsan may kasamang umanong pustahan ng mga kabataan at mga residente ang pinagmumulan ng naturang aktibidad. Bagamat walang mga insidenteng naitala, pinaiigting pa rin ng pulisya ang pagsiyasat ng mga hindi lisensyadong motor o sasakyan. Nagbigay naman ng paalala ang pulisya sa mga nagtatangkapang gumawa ng ilegal na gawain sa lugar. Lahat po ng ating mga motorista, lalong-lalo na sa ating mga kabataan na mahilig po sa mga ganyan na magmotor, nakikiusap po kami na sana wag po kayong ma-involve sa mga ganyan, mga drug racing po. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.